Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Bagong bukas na coffee shop sa may bayan ng Kalasyaw na may masasarap na pastry, cake, drinks at iba pa ating puntahan. Sina mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Coffeekery. Malapit lang sa may highway Kalasyaw. Katabi lamang ng Unity, Mercury Drugs at Chowking Kalasyaw. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito tayo ngayon sa may bayan ng Kalasyaw, dito sa may Highway Junction, Kalasyaw. Dahil mayroon nga tayong dadayuhin na bagong bukas na kainan at miltihan dito sa may Kalasyaw. Dito sa may Coffeekery. Ating titikman nga yung kanila nagsasarap ang mga milk tea, coffe, milk series, berry series at napakarami pang iba. Kaya tara, legit, tikman na natin. Sina mga ka-adventure, napakaganda, maluwang at malinis din yung kanilang ambience dito. Naka-aircon pa. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pakipos na lang yung video para makita nyo. Coffeekery, yan ang pangalan ng kanilang pwesto. Pinaghalo at pinagsamang coffee na may bakery. Pwede ka rin magpagawa ng iyong customized cakes dito mga ka-adventure para sa inyong iba't ibang okasyon. At heto na nga mga ka-adventure, piniprepared na ang ating mga in-order. Mapa-hot and cold coffee mga ka-adventure, pwede ka mag-order dito. Berry series, matcha series, frog, milk base at iba pa. Siguradong mag-i-enjoy at mabubusog kayo rito sa my Coffeekery. Mayroon nga rin sila ditong all-day breakfast na sariling gawa at sariling timpla. May nachos pa. Ma'am, kumusta po yung mga foods and drinks nila dito? Quality po ba? Babalik-balikan? Yes po. Sir, kumusta po yung drinks nila dito? Babalik-balikan ba? Yes. Quality? Quality ang Sino mga ka-adventure, andito na ang ating mga in-order. Iba't ibang flavor, Instagrammable ang datingan. Heto mga ka-adventure yung tinatawag nila ang peanut butter matcha. Heto mga ka-adventure, OB milk. Cookie berry swirl, peanut butter matcha. Heto mga ka-adventure, Pescoff latte, and French freeze coffe. At syempre hindi mawala yung kanilang mga nagsasarapang pop dito tulad ng French freeze coffe. Sino mga ka-adventure, hindi lang mga drinks, props, and iced coffee milk tea ang bibili mo dito. Meron din silang mga all-day breakfast. Meron nga sila dito tapsilog. Meron nga rin sila dito tusilog. Heto mga ka-adventure, meron din sila dito tonkatsu. For pika-pika mga ka-adventure, tingnan nyo naman, meron sila ditong overload na nachos. Kaya naman mga ka-adventure, tikman na natin kung quality yung kanilang mga drinks and foods dito. Tamang-tama lang yung timpla, sakto lang yung tamis. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, harap na rin kayo rito, dito sa may Coffeekery. Hindi frozen yung kanilang foods dito mga ka-adventure dahil sariling timpla, sariling gawa at napakasarap yung pagkakaluto nila rito. Pati yung kanilang mga cakes, pastry, cookies, brownies ay abay panalo. Ay grabe mga ka-adventure, napakasulit. Quality. Napakasarap naman talaga yung mga foods and drinks nila dito sa may Coffeekery. Kaya tara, let's G. Kaya iyayain mo lang yung mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Coffeekery. Open nga sila Monday to Sunday, 10 a.m. to 9 p.m. Bagong kainan, bagong merienda dito sa Kalasyaw. Tara na dito sa may Coffeekery.